Dito kami guys sa pagburnayan dito sa ano pagawaan to guys ng mga paso dito sa RJ Jar Factory. Nagaramid ka ng yan. Hello po, good morning. Pwede po? Ah, opo. Okay. Ako si Madam, si Sir sa RG Jar Factory Vegan. Welcome guys. Oo, yung ano po yung ano nyo, yung dun sa paggagawa ng ano? Andito anak, come on, let's go. Sige. Ayun yung artist natin, no? Si Kuya Bano. Ay, pagpasok nyo pala guys, may mga ano sila dito. Cheerio. Mga foods, mga souvenirs din na pwede nyo pampasalubong. T-shirts, mga keychain. So, ito yung ano nila. Ayan po, yung artist natin. Opo. Wow! Andito yung mga jars, guys. Since 1824 pa ito. Since 1824 pa po. Wait lang. Ang luwang pala dito. Opo. Thank you. Try you. Grab the opportunity, guys. Opo. Thank you po. Sir, ano po yung ginagawa nyo? Ay, maliliit na ano. Pang display. Opo. So, dito guys, yung ano. Paggawaan. Mga salt jar. Jibit ka pa man. Ikaw man jibit ah. Hindi ko yata abot. Ay, kung sino ko na. Sir, kasi tatry kong gumawa ng ano ngayon. Ang maliit na jar. Wala, baka masubsob po ako. Hindi naman. Pumasok na yun. Ala! Hindi ko alam. Patanang. Bakit pataas lang? Ayun, gagawa ko ng ano guys. Mangkok. Ang hirap palang gumawa. Pag mano-mano po siya. Bakit kaya to? Paano niyo po siya ano, tinatanggal? Hala, masi kuya. Dito. Oh, ilang years na po kayo? 45 years. May mga matati din sa mga kanta dito. Pwede pa po siyang lakihan? Ano kaya siya lakihan? Yung pag-galon? Ay! Oo nga! Ang galing naman! Ayun! Ang ganda! I-zoom mo din! Malayan mo. Yeah. Sige na! Tapos pwede na po siyang ano? Pwede pantayan nga. Ay, can lining. Mm-mm. Lalagyan ng disk. Ay, sa baba. Ang kapag ka dun doon. Ang galing! Ay! Wow! So, ayan guys, ito na yung nagawa ko. Pero in-assist ako ni Sir kasi medyo ano mahirap. Pero sa kanila, madali na lang. 45 years na silang gumagawa ng mga ganito guys. Mano-mano lahat ginagawa. Yan! Pagsukaan. Oo. Ilang days po ito bago ano? Tumigas? Bigat. Ah. Paso? Oo. So, pag at ganito pala guys, mga bukas pwede na po siya titigas na. Pero pag totaling ano na siya, yung kumbaga pwede lang gamitin after 1 week po, no?
Or pwede pa po siyang pinturahan? Kasi dito may mga pintura. Ito kay ma'am. Ay, iluluto po siya. Paano po siyang iluluto? Kaya, one week, ma'am. Ah, oo. Para ito ang sabagay. Ang cute, ang ganda, no? Di ba ang galing ko gumawa? Oh, first time ko lang mag-ano ng ganito, guys, kasi nung mga pumupunta kami dito, hindi kami na gagawin dito for so ngayon lang kami pumunta. And syempre, hindi natin pwedeng palagpasin, kaya, ayan, na-try ito. Saan nung ino, Jay, nag-dadak ko yun? Gusto mo baki yung malikya nang? Ayaw mo. Ito, JV. Na-try ko. Pag-itulogan pa ka pinagawin. Ang ganda po ng gawa ko. 99. In-assist pa ako ni Sir. Okay. 1, 2, 3. Pag pupunta ko kayo dito, hanapin nyo lang po si ma'am. Ano po pangalan nila? Presosha. Presosha. Ay, Presosha po yung pangalan nila. And sila po yung owner dito sa... RG Jar Patent. Ayun, RG Jar Factory. And then si Sir, sila po yung artist nila. Siya po yung nag-assist sa akin na gumawa nito. Ayan, so more than 45 years na po kayo dito, no? Kahit mo ka natanang? Pwede po ba? Sige po, iuwi ko souvenir. Pwede pala siyang iuwi, guys, tapos magbibigay na lang din kayo dito ng ano, donation. Bayad mo. Pag may bayad naman to, pero hindi naman siya ganun pa ano. Kamahal. Thank you, sir. Salamat po. Thank you po. Ang mga mandami pa rin yung ginagawa dito. Kaya yung sila may makikipit anak. Nagaling ko kayo sa mom. Matinagawin ko ang namin. Sige po, para ano. So, ang ano pala dito, guys, ang pagluto, nilalagay nila sa... Pugon. 7 days to 10 days lang naman, anak. Tapos pwede mo i-direct pa dito. Example, kung meron kang lata ng biskuit, tapat pa mo ng papel carton, sunugin mo yung papel carton, maluluto ganito ang resort para mas matibay. Natindi. Pagula yan, RGB gun. Ay, ganito po. Pagulul malang ka, blablabla. Pero pwede mong hugasan na saan, ay, ano na. O, pag after maluto po, babrush na lang ka. Oh. Ganun na lang, anak. Sama tayo kay ma'am kasi papakita daw nila kung saan nila niluluto yung mga ano. Yawid na. Ito po. Itong jar daw, guys, na itong ginawa nila. More than 35 years na siya. So, ang tibay po, no? Ano po yung ginagamit yung klase ng puti? Ay, so dito lang din po. Ito yung jar. Pero 7 feet na rin ako. What's your step ng jar? Ito yung kasama. Ito, tignan mo na lang yung mga jar dyan, anak ko. Ang dami jar dito, guys, oh. Kahit umulan, gumagyo, andyan pa rin mga yan. Hindi po siya nasisira, no? Hindi, anak, hindi. Hindi po pinamamahayan ng mga ahas, gano'n. Ay, siyempre, pagka mamamahayan ng ahas yan, makukulit sila ng ano, dahil mainit siya pagka nakagawa. Ay, walang ahas yan. Punta kami ngayon, guys, sa ano, lutuan ng mga jars. Ayan, guys, so dito yung lutuan nila ng mga ano, mga jars. So ganito pala siya, guys, ito yung tinatawag nila na pugon. Para siyang ano lang din, may bako sa loob, tapos na anahan siya, tawag dito? Natakpan ng mga bridge sa clay din po, yun. Yung mga butas niya, yan, sinasaksak yung maliit na kahoy pag nag-umpisa sila na magluto. Pero paano niyo po siya pinapasok? Dito lang din po? Ay, eto. May butas yung tagpira. Dito pala, guys, meron siyang ano dito, may butas. Dito yung makikita mo yung butas sa isa, oh. Kanan. So, eto, may butas pala, guys, tapos dun nila pinapasok lahat ng ano, ng mga jars. Eto, meron din dito, guys. Lulutong dyan sa mismo sa loob. 17 hours. Eh, paano po kayo? May papapasok po dyan. May papasok talaga daw dito. Tao nang. May papasok. May papasok pala talaga dyan, guys, na tao. Flashlightan natin, guys. Baka may... Ayan.
Kasi nagtaka ako, ang liit nung butas, pero may mga pumapasok pala dyan. Magmula dun guys, ayan, magmula dun. Hanggang dun sa dulo. So ang haba nung lutuan nila dito, ang luwang. Kalinis nila lang. Ay, ayan, may butas ulit. Dito may mga pumapasok pala dyan. Tapos na nagluto na sila. Ay, ayan guys, kung nakikita nyo, meron pang ano, nagawa dun sa loob. Pero tapos na daw yung ano, naluto. Oh, okay. Ang galing naman nila, pumapasok pala sila dyan. Ah, okay. So dito po, ano, pumapasok. Oo, may pupapasok. Okay, ang ganda pala, parang kuweba. Watch your step talaga, okay? Opo. Ayun, oo nga, ang dami sa loob. Ay, ang ganda. Ayan guys, dito pala yung lutuhan ng ano, ng mga jars. Ito yung tinatawag nila na pugon. Ang haba. Ayan, so yung mga nakikita nyo dyan, yan yung mga bagong ano, luto lang na ano. Mga paso, mga jars, ganyan. Ang ganda, nakaka-amaze. Ngayon lang din kasi kami nakapunta dito. So, pag nagawi kayo dito sa vegan, punta kayo dito sa ano nila, paggawaan nila. Ayan guys, oh, yan, hanggang sa dulo yon. Opo, kaya nga eh. So, ayan, sila pala guys, yung kauna-unahang gumagawa dito ng mga pot. So, from, since ano po? 1824. Ano? 1824 pa po ito. Ito naman mga jars, oh. Oh, ayan yung mga jars guys, na bagong gawa. May mga mestiza din, depende sa pagluluto. Pag mataas naman ang temperature, yung banga. Nade-deform po. So, kailangan po talaga sakto yung ano. Pero hindi ko mag-measure po kung ano, wala kang pag-measure. So, mahirap talaga siya. That one na po over there, yung mga dyan nandyan, some of them are 100 years. Hindi mo, kahit umuunan, bumabag yun. May mga jars dun, guys. Ayan, kung nakikita nyo, i-zoom ko. More than 100 years na daw pala yung iba dyan kasi tinatambak na lang. Tinatambak nila pag nagluluko sila, isang lukuan lang kasi anak mahal ang sa ako. Ah, opo. Tapos 17 hours, isipin nyo. Grabe, mabusisi po pala nung paggawa. Kaya pagka mainit dito, lumalayas na ako. Opo. Ang luwang ng paggawaan nila, guys. Ang dami po pala hanggang dito. Yung panahon pa ng mga 1960s. So wala pa rin po ako noon. Yung palagyan ng inuman. Yung panahon namin. Opo. Pero binibenta nyo pa po itong mga to. Oo, anak. Tapos nilalagyan na lang namin ng, yan, may high tech na tayo, kaya may grip. Nilagyan na po. Okay. Pag-grip na tayo kasi. Nilalaki ng mga jars dito, oh. Wala nang gumagawa yun. Ay, itong mga to. Hindi na kaya. Ay, sa sobrang laki ng mga to guys, hindi na kayang gawin ng mga ngayon po, no? Oo, mga sumunod na generation, hindi na kaya. So, ibig sabihin, itong mga to, antique. It means, mahal na po yung presyo niya ngayon. Kasi mangilan-gilan na lang po yung ano. 25,000, depende kung may design. Ah, okay. So, matagal na pala itong mga to guys. Nagre-range siya ng 20 to 25,000 ang isa. Fermentation ka na ng kimchi. Kimchi palagana ng asin. Yung maliliit po doon. Ah, nakita ko po yun kanina eh. Salt jar. Salt jar. Pwedeng gawin ng pang ano. Basta fermentation, anak. Opo. Pag lagay mo ng asin dyan, hindi nababasa. Tuyo. Ay, tuyo po lahat. Oo, oh, kasi yung iba po nagbabasa yung jar niya po, diba? Ah, ito. Ang gandang gawaan ng ano. Ay, ayan. May asin dito, guys. Ito yung ano nila. Parang salt jar. Oo, tuyo nga siya. Hindi yung tulad nung iba na ano, basa. Ayan. Nakakamiz naman. Gusto talaga ti pagiging kanin. Oo. Bagay na kung may kabel mo di lamisaan, yan. Hindi ka natatayo na. Dodokot ka na. Oo, ang dami ding mga tourist dito, guys. Ayun, yung iba nagtatry sila doon gumawa ng ano. Ma'am, thank you po ha. Salamat po.
So, ito na guys, yung nagawa ko kanina sa pagbornayan. And may bayad to guys ha, 150 pesos. And then, magbibigay na lang ng ano, sa artist. Ayun. So, pagpupunta kayo doon, pwede kayong mag-try, gumawa ng ganito. And then, magbigay na lang din kayo ng donation sa artist. Tapos, kung iuwi nyo to, bayadan na lang po. So, ayan.